Kaya I'm so happy talaga na nakabili na ako ngayon ng ring light and ipupush na natin tong pag-YouTube natin kasi wala na tayong future! Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Trisha. I make cleaning, organizing, and lifestyle videos, and sometimes I post vlogs too. Madami din pa ako mga travel vlog. Kung gusto niyo pong makita yung mga yon, meron pa akong separate playlists para sa kanya. And check out niyo din po yung other playlists ko sa channel. Ngayon ngang araw na to is mag-unbox tayo nitong package na to. So ano bang nasa loob nitong package? Actually, kung nakita niyo yung title, alam niyo na kung ano yung laman ng package. So, I am so excited. Matagal ko na talagang naisip na bumili ng ring light, pero hindi ko lang talaga mahanap kung saan ako pwedeng bumili dito sa New Zealand since hindi ko pa naman din kabisado yung mga stores dito. Siguro pagdating lang sa mga ganitong gears kasi gusto kong hanapin yung ring light na maglalast siya for a long time. So, ito na nga. Naganap ako dito sa New Zealand and binili ko to sa Photo Gear online since hindi pa bukas yung mga stores ngayon. Ito yung pinakamura na nahanap ko sa kanila but compared to dun sa dati namin na binili is mas mahal ito. So, this one is around $159. We'll see kung ano ang itsura ng ring light na to. Sometimes kasi, ang nakakatakot sa packages, diba? Kasi, pag bumibili ka ng online, minsan akala mo malaki siya. Tapos, pag nakita mo na siya ng personal, maliit pala. Era, oh! So, titingnan natin kung yung ine-expect ko ba itong size na to. Natatakot ako guys. So, anyway. Oh my God. Mabilis lang pala yung pag-deliver nito. Parang last week ko lang to binili. Tapos, mga after, siguro mga 5 days din bago siya dumating. Sabi kasi dun sa website is pang beginners daw ito. So, since beginner pa lang din naman ako, okay na to. So, I bought the Nanlite Halo 14 Dimmable Adjustable Bicolor LED ring light. Once you open the box, you'll first see the makeup mirror and the user manual. It also comes with a light stand and power cable. And of course, there's the ring light and a smartphone bracket. Aside from the power switch, the ring light has a color temperature knob for adjusting the color temperature and dimmer knob for adjusting the brightness. You can mount the phone bracket or the camera bracket or the makeup mirror in the mounting slot, and there's also a USB port for connecting external electronical devices. For more detailed specs of this ring light, please check out the link that I will be putting in the description box below. So, ayan na nga guys, nabuksan ko na yung dapat nating buksan. And, eto na siya! Nandun pa yung ring light sa baba. Pero gusto ko lang ipakita yung itong stand. And ang maganda sa kanya is, kaya niyang bumukas. Ganito ba yun? Ay, parang baliktad. Kailangan ko yung asawa ko. Hindi ko alam kung... Parang ganito ata siya. Ay, ito yung manual. Basahin natin kung paano yung bracket. Oh my God. 346 minutes later. Gets ka na. Ganito pala siya, guys. So, ganito siya. Ay, baka masira ako. So, ibababa mo siya ng ganito para tumayo siya. So, nakaganyan siya kanina. Ganyan siya yung stand niya. And, kita niyo dito sa side, madaming knobs. So, ibig sabihin, matangkad tong ring light na to. And that's perfect because kailangan natin ng matangkad na ring light. So, ito yung unang knob. Ito yung ikalawang knob.
O, diba? Matangkad na agad siya. Sa knobs pa lang. So, meron siyang, I think, 3 knobs. So, isi-set up natin siya para malaman natin kung ano ang itsura niya. Let's go. Ayun na. After 48 years, guys, na-gets ko na. So, ito pala is, natatanggal pala ito. Ito ata, pwede mo siyang magamit para sa other things. Hindi ko alam, i-discover natin ito mamaya. Ang gagawin natin is, tinanggal ko na yun, and ilalagay ko na siya dito. Itong ring light. And sa ilalim kasi nitong ring light, makikita nyo, parang meron pa siyang screw. Ayan. So, ilalagay natin siya dito. Ilulusen up lang natin. And then, lalagay natin siya. Yun. Hanggang dyan sa baba. So, ayan na. May ring light na tayo. Dito ba siya? Oo. Dito. Ayan. Ito yung salamin natin. Ayan. Diba? Or, tanggalin natin yung salamin. Kung hindi mo kailangan itong salamin, phone stand, lagay natin. Ayan. Pwede nating ilagay yung phone. Pwedeng nakaganyan yung phone mo or nakahiga. And then, ito-try na natin kung gaano kalakas ang ilaw ng ring light. So, ito-try ko siya dito sa mga parts ng bahay na yun yung kailangan ko, yung ring light. So, pag nakita mo sa likod, ito yung saksakan niya. Ayan. And, andito yung switch. And, ito naman yung knobs. Ito-try natin siya mamaya. 2 siyang knobs. Meron din ditong USB port. Ito-try natin both yung phone and yung camera. Punta tayo sa kitchen. So, ito yung setup niya sa camera. Ilalagay mo lang siya dito sa likod ng camera. Since meron naman akong tripod, hindi ko na kailangan yung stand para dito. So, ganyan siya. Yeah. Try natin i-on yung ring light. Ito, by the way, nakikita niyo pala ako dito, guys. So, parang tanga. So, yan. Yan ang itsura ko ng walang ring light. And, pag i-on ko yung ring light, ganito ang gagawin natin. To-turn lang natin yung knob. Naka-on na siya. Off, on, off, on. And, ito naman yung parang level ng light niya. I mean, yung color ng light. So, habang iniikot ko to, nag-iiba yung color niya. Siguro makikita niyo dun sa other camera habang tinaturn ko yung knob. Yung ganun siya, guys. Ayan. So, ayan. Diba? Mas maganda ba? Pag wala. Pag wala, mas maganda or mas maganda pag meron? Siguro, depende sa intensity ng light. Parang ganito. Diba? Okay? Siguro dahil ngayon medyo mailaw pa, medyo may natural lighting pa, kaya medyo hindi ko pa kailangan ng ring light. Pero mamayang gabi, itatry ulit natin siya. And then titingnan natin. And isa pang part ng bahay na medyo mahina yung lighting is yung bathroom. Pero mamayang gabi natin siya itry para mas makita natin yung effect ng ring light. Yun. Montage. Shoutout time muna tayo, guys. Shoutout to my dear friend Anne from Saudi Arabia. Meron din po siyang YouTube channel kung gusto niyo po siyang i-follow or mag-subscribe sa kanya. Ilalagay ko po yung link niya dyan sa baba. And of course, to my dear sister
Ace, kasi tinulungan niya ako this past week na ayusin yung mga thumbnails ko sa YouTube channel ko. So, thank you sis sa pag-ayos ng mga thumbnails ko na super ang papangit talaga and pinaganda niya po. Super galing. And kung nagustuhan niyo din po yung thumbnail ko dito sa video na to and dun po sa mga past videos ko na inayos niya, bigyan niyo naman po ng thumbs up itong video na to para makita ni Ace kung gaano siya kagaling. Anyway, back to the video na tayo. 8:01 p.m. Yung review ko dito sa ring light, since hindi ko pa naman siya na-experience masyado, first time namin magkita, mabigat yung stand niya. And para sa akin, pag mabigat, ibig sabihin high quality. Kasi yung previous ring light ko, magian lang yung stand niya, kaya mabilis siyang matumba. Every time na parang nadadaanan ko lang siya or parang nasasagi siya ng wire, natutumba agad siya. Unlike dito, parang stable siya. Isa pang magandang bagay dito is matangkad siya. Yung tripod ko naman ng camera ang mababa. Pero okay lang kasi na adjustable naman siya. So, pwede mo siyang pahabain. Okay ba yung itsura ko? Parang masyado akong mailaw. Yung power cable naman is long enough para maabot yung saksakan. Super bet ko tong ring light na to. And beginner's ring light ito for YouTube. Para sa akin, feeling ko magtatagal sa akin tong ring light na to. Kasi makikita mo na high quality talaga siya. Diba yung mga ibang items, parang malalaman mong mabilis siyang masira. Ito, matigas siya, firm. And pati yung ring light mismo, firm siya. Basically, yung concern ko lang naman na hinahanap sa ring light is yung stability, yung firmness, yung size ng ring. So, meron kasing iba't ibang size ng ring. Tamang-tama lang to para sa akin, 14 inches. Yung sa akin ata dati is parang 10 inches lang yun. Medyo maliit lang talaga siya. For phone lang talaga siya. Kaya I'm so happy talaga na nakabili na ako ngayon ng ring light and ipupush na natin tong pag-YouTube natin kasi wala na tayong future! Charot. Pero talaga, yung pag-YouTube, yung parang isa sa mga discovered passion ko. And para sa inyo naman guys na magsa-start ng YouTube channel or meron ng YouTube channel pero naghahanap ng ring light, I definitely recommend this, Nanlite. And kung nasa New Zealand ka, pwede mo siyang mabili sa Photo Gear. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. $159 siya. Yung beginner's ring light lang yung binili ko. Pero meron din ibang choices. So, depende sa'yo kung gusto mo yung pang pro, kung gusto mo medyo mas malaki yung diameter ng ring light, yun yung bilhin mo. And kung nasa Pilipinas naman kayo and gusto nyong gumawa ng YouTube channel or nagpaplano kayo na gumawa ng YouTube channel and naghahanap kayo ng ring light, I definitely recommend this Nanlite ring light. Nakita ko na pwede nyo din pala siyang mabili sa Shopee or sa Lazada and I think nasa 3,000 ata yung pinakamura na Nanlite na ring light. So, tingnan nyo na lang doon and yun, magugustuhan nyo talaga siya. Anyway, thank you so much for watching this video. Sana po nagustuhan nyo to. Don't forget to hit like and comment din po kayo sa baba kung meron ba kayong mas piniprefer na brand ng ring light. Pero so far, I really like this ring light. And kung gusto nyo din pong ma-shoutout sa next vlog ko, comment din po kayo sa baba. I-shoutout ko po kayo. Anyway, thank you so much for watching. Stay safe guys and see you on my next video. Bye!